Nakilala ko si Tanya nang mag-enroll siya at pumasok sa isang fitness gym na pinapasukan ko. Isa akong fitness coach dito at ako din ang tagmamay-ari. Though hindi pa naman siya ganun ka-sexy nang una ko siyang makita, pero wala na sigurong tatalo sa kagandahan niya. Naging regular ang pagpunta ni Tanya sa gym, kaya madalas kaming nagkikita at nagkakasama dahil ako napili niyang magiging coach o trainer niya. At dahil nga dito ay naging close kami lalo. Ako si Liam Kuya Roms at sa ngayon ay 28 years old na. At may ilang mga negosyo na siyang pinagkakakitaan ko sa ngayon. Ilang buwan pa nga ang lumipas ay naging maganda ang bunga ng pagsisipag at pagtsatsaga ni Tanya sa pagpunta sa gym ko. Naging maganda ang development ng kanyang katawan. Gumanda lalo at sumeksi pa siya. Masasabi kong na-reach niya ang goal niya sa kanyang katawan. At dahil nga naging malapit kami sa isa't isa, ay natuklasan namin na pareho na kaming in love sa bawat isa sa amin. Dahil pareho naman kaming single, after a month of dating, ay nauwi kami sa isang magandang relationship. Mahal na mahal ko si Tanya, Kuya Roms. Para sa akin, siya na ang babaeng papakasalan ko. Ibang-iba siya sa mga naging girlfriend ko. Ang mga katangiang hinahanap ko sa isang babae ay nasa kanya na lahat. Kaya nangako ako sa kanya at sa aking sarili na hindi ko siya sasaktan o gagawan ng mga bagay na ikasisira naming dalawa. Fast forward, Kuya Roms. 2 months ang lumipas ay lalo pa kaming na-inlove sa isa't isa. Masayang-masaya kami pareho at ipinakilala ko na siya sa parents ko. After a month pa ay nag-decide din si Tanya na ipakilala ko sa kanyang pamilya. Tamang-tama naman at dumating na ang mom niya galing sa US. Hindi ko makalimutan ang araw na makilala ko si Mommy Trish. Friday night yun, in-invite ako ni Tanya sa house nila. Unang beses din akong makakapunta sa bahay nila along QC lang naman. Hindi naman din kalayuan mula sa place namin. Dumating ako ng tama sa oras. Nasa village, kaya maganda ang bahay nila. Nang pagpasok ko nga ay naghihintay sa akin si Tanya. Expected na nila ako at kaagad ko ngang nakilala ang isa niyang kapatid na lalaki. Wala ang daddy nila, nasa US pa daw. At habang nakaupo ako ay lumabas ang mami niya. Kaagad nga niya akong ipinakilala. Siya si Mami Patricia. Mami Trish na lang daw. Nakakabighani si Mami Trish. Kahit alam ko may edad na siya ay maganda pa rin at ang sexy niya. Maganda ang katawan niya at alam kong alagang-alaga niya ito sa tingin ko pa lang. Hindi nakapagtatakang namana ni Tanya ang kagandahan ni Mami Trish. Dahil dinner time, sabay-sabay na kaming kumain. Habang kumakain, ay panay naman ang tanong ni Mami Trish ng tungkol sa akin. Okay lang naman yon, normal lang naman talaga sa isang ina na kilalanin ng boyfriend ng kanyang anak. Nabanggit ko nga sa kanya na may mga negosyo ako at isa nga ay ang gym at ako mismo ang nagmamanage nito. Mukha namang naging interesado si Mami Trish sa gym. Sabi pa niya, naghahanap daw siya ng gym na pupuntahan. Wala daw siyang alam na gym dito ang dati daw kasing gym na pinupuntahan niya dito. Kapag nanggagaling siya sa US, ay nagsarado na. Pagkatapos nga namin kumain ay may ipinakita sa akin si Mami Trish ang mga bagong bili niyang mga equipments. Para daw kahit sa bahay lang ay makapag-exercise siya at makakagawa ng mga routines. Minsan daw kapag may time ako, baka daw ako pwedeng turuan niya ako or i-coach ko daw siya. Magiliw talaga si Mami Trish, makwento at nakakahawa ang positibo niyang vibes at pananaw sa buhay. Sa maikli naming pag-uusap ay masasabi kong natutuwa ako sa kanya.
Maya-maya din, paglapit ko kay Tanya, medyo naiilang kasi ako dahil kasama ko siya pero kami na ang halos nag-uusap ni Mami Trish. Sabi naman ni Tanya, okay lang naman daw. Ngayon lang naman daw kasi kami nag-meet ng mom niya. Pero may kakaiba akong napapansin kay Mami Trish. Ang sulyap niya sa akin, pakiramdam ko may something. Basta ayokong pangunahan dahil ngayon ko pa lang naman siya na-meet at hindi ko naman siya lubos na kilala. Baka natural lang naman siguro sa kanya ang mga ikinikilos niya. Saka lamang kami nagkakausap ni Tanya nang magpaalam na akong uuwi na sa bahay namin dahil malalim na ang gabi. Kinabukasan back to normal ang buhay ko. Asikaso ng iba ko pang business at pati na rin ang gym ko. Si Tanya ay halos 3 times a week lang naman kami nagkikita at kapag pupunta siya sa gym. Pero regular naman ang pag-uusap namin sa chats. Busy rin naman kasi siya sa kanyang trabaho. Weekend ay nag-invite na naman si Tanya sa bahay nila. Kagaya nga ng dati, dumating ako dinner time. Naki-dinner na naman ako. Napansin ko na naman ang ikinikilos si Mami Trish na makita niya ako. Napapansin kong iba ang titig niya sa akin. Nahihiya naman ako kay Tanya. Baka ay kung anong isipin niya. Pero wala namang ginagawang masama si Mami. Baka natutuwa lang sa akin kapag nakikita niya ako. Madalas din niya akong biruin kaya nakikipagbiruan na lang din ako sa kanya. Pero syempre may limitasyon ng biro ko. Hanggat maaari ayokong bigyan ng dahilan si Tanya na magselos. Hanggang sa ipinaalam ako ni Mami kay Tanya, magpapa-assist lang daw siya sa akin sa pag-exercise niya. Yun na nga, nagpunta kami sa gilid ng bahay nila kung saan naroon ang ilang mga gamit pang-exercise niya. Tinulungan ko si Mami Trish. Nakita kong nagpalit siya ng pang-workout niyang suot. Dito ko nakita ang magandang hubog ng katawan ni Mami Trish. Hindi ko akalaing nasa mahigit 50 na siya. Sa tingin nga ay halos nasa 30 lang ang edad niya. Nagsimula na akong turuan at tulungan si Mami Trish sa kanyang pag-workout. At dito nga ay napapansin ko nang parang hinahain na niya sarili niya sa akin. Dahil mas gusto niyang hinahawakan ko siya. Medyo kinakabahan ako dahil kapag makita kami ni Tanya sa ganitong tagpo ay tiyak na magre-react yun ng hindi maganda. Ayokong magalit si Tanya sa akin. Mahal na mahal ko siya. Hindi ko alam kung paano na ang buhay ko kapag mawala siya. Basta, hindi ko kaya Kuya Roms. Pero si Mami Trish, ano itong ipinapakita niya sa akin? Naiinis ako sa ginagawa niya dahil nire-respeto ko pa siya. Pero pakiramdam ko, mahirap iwasan. Habang patuloy nga siya sa pag-workout, ay nag-iisip naman ako kung paano makakaiwas sa panunukso niya. Matapos ang kalahating oras ay natapos na rin si Mami sa wag-workout niya. Nakahinga ako ng maluwag dahil kung nagtuloy-tuloy pa at kung wala si Tanya ay baka hindi na ako nakaiwas sa kanya. Baka napatulan ko si Mami Trish. Kahit sino namang lalaki ay malamang sa malamang ay sinong gaban na siya. Sa ganda ng hubog ng katawan niya, sa ganda ng itsura niya. At dahil gabi na nga, ay nagpaalam na ako kay Tanya. Umuwi na ako sa aming bahay. Kinabukasan ay nakatanggap ako ng chat mula kay Mami Trish. Wala lang naman, nangangamusta lang. Nireplyan ko na, tinanong ko kung paano niya nalaman ang Instagram ko. Nakuha daw niya kay Tanya. Bawat message nga niya ay nire-replyan ko Kuya Roms. Bilang respeto na rin sa kanya na ina ng girlfriend ko. Ayokong may masasabi siya sa akin na hindi maganda.
Iniisip ko na lamang na baka kinikilatis lang niya ako ng husto. Pero nagulat ako nang magtanong siya sa akin kung gaano siya ka-sexy sa paningin ko. Hindi kaagad ako nakapag-reply. Pero isip ko wala namang masama kung sasagutin ko ang tanong niya. Kaya sinabi ko sa kanya na kung i-rate ko siya from 1 to 10 ay 9 ang sagot ko. Tuwang natuwa naman ang naging reaksyon ni Mami sa sagot ko. Hanggang nagtanong na naman siya sa akin, tinanong niya ako kung may nangyari na ba sa amin ang anak niya. Sinabi ko sa kanya ang totoo. Ang akala ko ay hindi siya maniniwala. Sabi pa niya, tinanong na rin daw niya kasi si Tanya ng tungkol dito at nalaman nga niyang nagsasabi ako ng totoo dahil pareho kami ng sagot. Marami pang mga tanong na mga noti si Mami Trish na siya ko namang sinasakyan kahit medyo napapaisip ako kung paano kami humantong sa ganitong topic. Ilang linggo pa ang lumipas ay nagagawa ko namang maiwasan si Mami Trish ang kanyang panunukso. Sinorpresa ko na rin si Tanya Kuya Roms. Nagpropose ako sa kanya ng kasal at tinanggap naman niya ito. Masayang masaya ako ng araw na yon. Marami akong plano para sa future naming dalawa. Si Mami Trish ay hindi pa rin nagbabago sa akin. Kapag magkakasama kami ay madalas binibiro niya ako. Kahit naiilang minsan ay sakay lang ako sa kanya. Hanggang isang araw ay pinapunta ako ni Mami sa bahay nila. Nasira daw ang knob ng pintuan nila. Aalis daw siya at hindi niya maiwasang sarado ang bahay. Wala na daw siyang time para maghanap ng karpentero para magayos. Kahit busy ako ay nagpunta na ako sa bahay nila ni Mami. Pero pagdating ko doon sa bahay nila ay nalatnan ko si Mami na nakasuot ng maikling short at crop top na pangitaas na alam ko ring walang suot na panloob. Hindi ko akalain na ganito ang madadatnan ko. Kaagad nga ay tinanong ko si Mami kung saan na nasirang pinto. Pero wala siyang sagot, kundi nilapitan niya ako at idinikit niya ang kanyang magandang katawan sa akin. Kaming dalawa lang ni Mami ang tao sa bahay, Kuya Roms. At ramdam ko nang sa pagkakataong ito ay hindi na ako makaiwas pa sa kanya. Kaagad nang nagsimula si Mami. Sa husay nga ng kanyang paghagod ay nakalimot ako sa aking sarili. Maalab ang tagpo namin ni Mami Trish. Hindi ako makapaniwala na masarap kasama si Mami. Hindi ko maipaliwanag ang sayang ibinibigay niya sa akin. Ginawa niya ang lahat sa akin at dahil hindi ko na kayang tiisin pa ay sinabayan ko na siya. Natapos kami ng sabay ni Mami. Umulit pa kami ng isa pa at pareho na kaming nalunod sa kaligayahan, Kuya Roms. Pagkatapos nga namin ni Mami ay bumalik na ako sa gym at nadatnan kong naghihintay sa akin si Tanya. Halos hindi ako makatingin sa kanya ng diretso. Sobra akong nagigil sa nagawa ko, Kuya Roms. Nakokonsyensya ako sa nangyari sa amin ni Mami Trish. Pakiramdam ko, napaka-unfair ko kay Tanya. Hindi ako naging faithful sa kanya. Ang nangyari sa amin ni Mami Trish ay hindi na naulit pa, Kuya. Dahil ginawa ko na ang lahat para iwasan na siya. At hanggang sa makabalik na nga siya sa US. Pero patuloy pa rin akong nakukonsyensya sa nagawa ko. Pero hindi ko pa rin kayang ipagtapat kay Tanya ang lahat. Hindi ko alam kung paano. Hindi ko kayang mawala si Tanya sa akin. Ito ang secret confession ko, Kuya Roms. Liam,